Good morning guys. Paalis na yung anak ko. Ayan na si Tita Jack niya. Gusto niya yung nagpabango ka ba? Spray ka pabango. Ayan, nagbaon daw siya ng hotdog tsaka bangus ngayon. Aray! Good morning, yung James, pabango. Ay. Sulat bye. Ingat. Ay, mamaya na. Lunch na pala to guys. Kala ko breakfast pa lang. Colors! Ayan. Lunch tayo. Luto ni auntie. Ito yung kahapon. Yan ko lang kakainin. Let's pray. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and receive you for sure. About to receive from thy bounty to Christ, our Lord. Amen. Okay, game. Ready na to sa EBS namin. Hindi. Tinanggal ko dun. Loko-loko yung internet eh. Sakto pala talaga guys. Dyan yung TV. Para kahit nakahiga kami. Kitang-kita. Ayun. Pwede na ako puntang international. Nag-grab na lang ako guys. Hindi ako masasamahan ni Daddy. Kasi masama daw yung tiyan niya. Siguro sa pagkain namin ng mga Korean barbecue kahapon. Sumama na naman yung tiyan niya. So, ako na lang pupunta doon mag-isa. Grab na lang guys. So, let's go! Ayan. Papakita ko ba? Kasi gusto niyo makita yung procedure. Alam ko ano lang naman yan eh. Tatanggalan ng mga gilid para maipasok yung fake ng ngipin. Kita natin kung makapag-vlog ako. Let's go! Ito yung ngipin niya dati. Parang katulad siya. Ito yung dati. Ayun. Hi, si Doc. Ayun. Wait lang guys. Nag-iisip ako kung VENEERS na. Vlogger ka din ba? Opo. Oh my God. Ito si vlogger. Kasi pag yung jacket na is hindi ko na totoong ngipin daw yun. So, nag-iisip ako kung VENEERS or jacket. Pag-iisip pa natin mabuti. Sige lang. I have a lot of vloggers, Kilala lang mo si babaeng marangal? Dahil nga kay Michelle Fox. Kaya sabi ko, dito ko na punta. Kasi doon talaga ako sa UDC Dental. Ano sabihin dyan? Kaso, bakit naman nung nila sa akin eh. Kaya dala ka naman pala ni Michelle Goro. Goro ba natin guys? Goro mo na, girl. Ano pa? Mabilis lang yun, no? Mga 4 hours tayo. Ito yung isa kong hindi masyado makuha. Patapos. Okay. Ganda. Hindi ko alam kung ano sa inyo ko talaga. Ayoko umabot sa mundo na mawawala ka sa pinatang pamahal sa Talaga yun ang mas madaming followers kasi diba, mga Pinay mahilig sa beauty. Buhay-buhay lang Kaya naman. marami si Michelle. Ito na guys, finished product nito.
Finished product. Ayan. Nainibago pa ako. Ang ganda nung puti. Para lang ako nagpa-bleach na nung bonggang-bongga. Si Doc, Ana. Hi, Doc. Thank you sa magandang smile. I'm home guys. Sakto. Lumakas yung ulan or umulan sakto. Nandito na ako sa bahay. Ayan. Ayun. So, ito yung ating bagong tip ngayon. Nakapanibago pa. Ayan. So, bala ko din ipagawa yung sa ibaba. Pero sabi ko, next time na lang. Ayan. Need na munang mag-ipon ulit kasi may kamahalan pala. So, kasi bala ko talaga is yung ano talaga, yung crown. And then sabi nung dentist, pangit daw yun kasi tawag doon, false teeth na siya. Technically, false teeth na siya. Kasi yung tunay mong ipin is nasa loob na. So, sabi ng doktor, much better daw is kung veneers na lang. Kasi tunay na ipin mo pa rin. Kumbaga, pinatungan lang kasi siya ng yung ginagamit sa pampasta guys, yung mga butas tayo na ipin, ganun lang, pinatungan lang siya and then shinape ng parang ipin. So lahat ng each teeth ko is pinatungan ng ganun and then shinape ng ipin, ganun. Kung ano yung shape ng ipin yun pa rin. So dinagdagan lang ni Doc para magbuka daw malaki kasi sobrang liit ng ipin ko. So kaya doon ako na inibago. Ayan. Kasi mukha siyang false teeth lalo. Parang, tawag doon, parang pustiso. Pero hindi, tunay yan guys. Naka-veneers lang. And then, ayun. Diba kasi yung kulay sa ano? Ayan yung sa baba ko. Ayan eh. Ayan. Tapos yung sa taas ko. Ayan. Ako pa ni bago. Pero, yeah, I'm happy naman. Mas sanay din daw ako sabi ni Doc. So, yun. And, kailangan ko pag-ipunin yun sa baba naman. Ito na lang yung gift ko sa sarili ko, guys. Yung tip ko. So, ayun. Nakakatuwa. Ang iniisip ko sa paglalagay ng veneers, kasi nanonood ako sa YouTube, is dinadala muna siya sa lab. Kumbaga pagkatapos nun, tsaka isasalpak din sa'yo. Kumbaga parang ipapatong sa ipin mo. So, eto, diniretso na. Diniretso na nung dentista. Kaya nagulat ko, ito pala mag-veneers. Kasi alam ko ganun talaga. Yung dinadala muna sa para susukatan ka. Tapos dadalhin sa laboratory. Doon gagawin ng technician. Tapos, tsaka pagbalik mo, tsaka ipapatong yung temporary. Parang ano lang din. Parang sa crown din. Kaso, si Doc mismo yung gumawa. Kaya ang sabi daw sa kanya, ng mga dentist niya is masyado siyang pagkakasabi nila, matyaga. Ayun, sobrang tyaga niya kasi biruin mo isa-isang ipin. Kaya nagtagal kami 4 na oras guys yung procedure sa 8 teeth na veneers. So, ayun. Ang ating bagong smile. Laki talaga. Nalalakihan ako sa ipin ko. So, ayun. Tapos ito sa baba is problem. Sabi ni Doc is huwag daw masyadong patagalin ang pagsusuot ng retainer kasi baka ito sa gitna is umuga, matanggal pa. So, sabi niya magpalagay daw ako ng ipin para ayun. Parang complete pa rin siya and then sabay veneers din. So, yun ang pag-iipon natin guys. Maybe next year, diba? Makapag-antay naman yun. So, I'm happy lang na okay na yung taas ko. Hindi na ako mag-worry na babalik siya sa dati na masusumpi siya. So, ayan na siya. Permanent na siya. So, ay, sorry. Kasi naman bumibigla-bigla. Hindi ba pala nakikita na ko today, guys? Ayan, nasapo ko tuloy nang wala sa oras. Ano pa? Kahit ka na, nag-toothbrush ka na? Tingin nga tip mo. So, antayin lang natin yung
Kakapalag niya ng braces. Anong gagawin niyo tomorrow? Maaga yung uwi niyo, di ba? Pero, sayang. Kasi sana kung andito na nga yung sasakyan is, ano ba ba? Mabo. Is. Punta sana tayo sa weekend sa Batangas. Kaso, wala si Tontong. So, next week na lang siguro. Lakarin na lang. Sige, maglakad ka utang Batangas. Kaloka. Nag-bike naman. So, ayun guys. Good night. See you tomorrow. Good night na. Daddy. Daddy! Good night. Good night. Pa rin siya tapos dyan sa TV niya. Bye guys!